Live, ayan. Live na tayo guys. Guys, live na. Motor Wash Day. Motor wash tayo ngayon. Motor wash. Motor wash. Ito lang yung ating ginagawa dito. Mag-washing lang. Ito yung sikreto ko para mapanatili na maganda yung motor. Shout out sa lahat ng mga supporters natin. Motor wash lang tayo guys.
sana. Kailangan malinis.
Dito na ulit pala yan. Yes. Shower. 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 Shower muna tayo. Nang motor. Pasok ka? Kahit linggo. Tapusin natin itong isa.
10 minutes ang isang motor. Kanina pa, sinabi ko sa'yo. Kanina ko sa'yo sinabi. Tatanong kita kung tama na yung tubig. Okay guys, ito namang isa. Ada George. Patay mo na yung tubig ko. Ay, wag. Hugas ako, Papa. Ma. Hugas.
Masakit ko lang to.
Kailan ginagamit ko pag nagwa-washing. Simpleng sabon lang. Washing.
muna. Pagkatapos ko mag-washing. Matapos natin mag-washing, mamasyal muna tayo guys. Shout out. Pagka-washing natin, mamasyal muna tayo sa Marilaki. Bakal mo maglakad eh. Karyoka! Why not bust up?
dalawa yun, oh. Pwede, Jet. Dalawa pa kayo, ah. Isa kambal, dalawa pa. Ito si Mama. Ito ikaw. Daddy. Ikaw si Papa, Daddy. Kuya ko. Papa, Mama. Sunta kaya ako TV. Uy, bakit dinano mo? Itaas mo lang yung... Taas mo lang para matuyo. Yung upuan. Yan. Takpan mo yung sa may gas. Yan. Sige, itaas mo. Kilahin mo pataas. Iangat mo. Yun. Kala ko na ano? Masisira. Ganyan din ako pagka ganun ko nasira yung ano ko. Kaya mga hindi na ako nangialam ng ano ni Papa eh. Okay. Motor ni Papa kasi dati dalawa ko nilagay. Okay guys, tapos na.
na? Oras na ako. 9:30 na ano. 9:30? Ito ang matagala. Dito ako dumala. Dito nga tayo konti. Hawak na lang, hawak! Right. Bilhin ako na. Bilhin ka? Ah, oo. Bakit?
Ano yun po? Happy. Paliguan din kita dito. Paligo yung ating pati aso, paliguan natin. Ligo. Ligo ang mga alaga. Oh. Ligo. Wow, jeez, naligo ang mga alaga. Naligo, naligo. George, ligo Michael George, jeez. Ligo, ligo, si Chiso.
Kunin mo na lang yung bola. Ano? Balik mo na, Sandra. Dala ko. Huwag ka na mag-bike kasi sira yung bike mo. Dali na. Oo. Ngayon na? Ren, ice cream na raw. Tawag ka. Ngayon na pa, kapatid mo. Okay, tapos na. Washing na. May isa. Washing. Kapamasyal muna tayo sa Batangas o kaya sa Marilaki. Kapag gala-gala muna.